Okay naman eh. Wala okay. Malo sa ako, pahiyo na niyo. Wadag ko, saan ka? Ano? Oh yeah. Sana. Siksi ako di mo ron. Bakit nakabak? Isa, asak ka. Ano, wala na mag-asa ko. Yan, kana gani ko kay asak ka. Kumukuyog ko. Ano lang, kung ito magpipoy, pagka-ato na ko kuya, kaya makibuwag ko. Aron, kuyog ko dito. Kuyog ko. No, sus, mga maritis ba? Nga ni, yung dagoy sa mga Ay, maritis ha? pag inanay, kinay yung tao. Oh, grabe kayo, pala yun ako, nagisapot ko, kaya mag-ato na ko ng kuya, kaya makibuwag ko. Kung sa putin, manamay sa dig barkada. Barkada, tika, barkada ba? Barkada to, uy. Ah, excuse me, dito barkada. Oh, baka mo lang ko. Ano na pag barkada na. Sana all. Uy, babe! Wow! Nalagay ka! Ay, kung bigay din ha, ay, kaya makibuwag na kulo. Nakibuwag ko nimo kay dilaay na ko sa atong relasyon, kaya nga na mag-away ta. Pasagdan na ko nimo. Ha? Sakto ba na? Kung mag-away ta, mag-effort ang takam. At sa mga hatdan ko nimo spaghetti. Kung sana diha, mga ice cream. Nga na. Mga juga dato niya. Naglagot ba Nasa sa nimo eh. May patunatod ba kanya? Nga, ipot-ipot. Nagtitikwarta ka eh. Nagtitikwarta. Ah, iya didi kay bisik ko anang kanang bisa mamunot lang ka direct kilig na yung mga buhok dida ilang kato dito ka hatag na ko sus raso pa jud ka oy Okay, kung ganahan ka magbuhat ka, magbuhat na ta. oo mabuwag to kinsa masag Ulit ito, ulit ito. Ulit ito. So ka, uy. So, kinsa oy manawag pa man jud ka ako may hatag ani. aw kanila imong pa Ayaw. Ayaw na. ay kung kapa kay buwag na ta kapi na ko ana panghambog na tag-5 ra man na 5 ra sa merkado man panghambog na awa sa bawo na to ako may nagpalit ani aray na pa kay dako kay tulo ay Dali na palitan ni. ako nagpalit na pag bay 5 na Karoon ka. Ikaw bitan palitan ni. oh man dia aray na sige mulakaw na ko Uy, ano? masalan Ano palitan ni? Kani, sure ni mo. panghambog man nimo nga tagtulo 100 naman eh ang duha sa kababa sa duha wala gisunog na ko kay perti batia mura tag gisit ko Ano 100 ya? Sige, mingan mo suri-suri dito. basta imo na sinutan ang palalag din na ha humot ka ba kina Masa daw? oh humot ka sa Tulo ko eh. oh ate lang na dito Sus. Mayroon siya buwag kagi. Kana rin check sa rin. Nisko ko dito. Wan. ya kadagang paglaki sa diri kadagang paglaki na ako malamion pa kay ko yung gwapa pa los Bahala ka dito. magbuwag ka lang Magdusa ka, men. Bala sa ka, bahala ulit ang plako ng ko ba? Ayaw niya, sali. Masa man, grabe pong nan, di ko naman di ka kadawat yung magbuwag ta, ha? Dili, boy. Ako hindi nagpalitan ni sa kalimot ko. Tatay. Hindi katawaan niya. Ako hindi nagpalitan na sa... Hambog mo ka ganyan. Okay naman eh. Wala Okay, malo sa ako. Pahiyo na niyo. Wadag ko. Saan ka? Ano? Oh yeah. Sana. Siksi ako di mo ron. Wala na magbuwag na ta. Mangita na ko blaki dito. Unya na. Saan? Mag-story sa ta. Mag-story sa ta. Mag-story sa balik. Ito man ang... Ibalik ang shirt eh. Nga naman ha. Siksi lagi kay karon. Magaling kang kupal ka. Mag-shirt na lang bigay. Murag kay nakoy gikuan dito gititinigom dito Sa magjalibin. tinigong ba? Ay, nari kay gitigong niya. Karon, Ibalik na tanan. Kung ano na kayo. Sige na pag-shirt ni ka. Shirt ni ka. Tena, lola mo sa danay mo rin. Iguwang ng ganun shirt. Pero dali lang sinuha na. Itanin kayo. Okay rin upload ito. Iguwang na kayo ka ba? Shirt na juga mo nagbata. A few minutes later. Ano diri kayo? Nako tinigom. nagtay, bilad ako na namin natigong. Ako. Magjalibita.
Mang inasal, Jollibee, McDo, atong mutdon, hasta Chowking. Kaya pag KFC, apil lang to KFC, of course, katong puso ito, bag-on lang ako. Katong champion. Apil to. Oh, apil to sabon, champion. Ito sa sulod. Ay, sa sulod. Magusto na sa sulod. Mag-champion, champion. Magtanaw na itong tinigong, ito na ito dito. Asa naman yung tinigong? Huwag sa dali kay, ano tinigong. Pakit mo, tika. Hindi ko sa dali, hindi ko sa dali. O ano yun? Lubutan ako dito. Sabay na kay tinigong din ha. Para di ka buwagan. Pagbay ng tatayo, buwagan, huwag kay tinigong. Gago! Ayaw, di ba? Hindi ko tinigong nila. Isang tao kay 100 naman din eh. Pare pa ko sa inyo ha. Ano mo sa KFC, Jollibee niya? Hindi naman nila. Jollibee niya. Mag-aabot na nila. Dito, Jollibee. Unsa ba? KFC niya. McDo. Unsa ba? Mag-inasal. Maka-afford naman ang mo. Hindi mo, Jollibee ko. Oh, mag-ibuha ko. Tapos kahit ako eh. Ay, lang. Mag-ibuha ko mo eh. Lisa, Saman! mamaya na kumalik ka sa nila ko eh. Ay, Magaling kang kupal ka. ano? Ang sorry. Pawiyon sa nimo. Ay, nabuang. Siya ko ang tanan. Ha? Ito sa balik sa ay ko sa mixture sa dito dito. Kailangan kita kay lain kay dito. Alim. Nakilay kay dito. Few minutes later. Ayaw, di ba? Kurutong tinigong. Nga mo, oy. Nahi mo, tinigong mo nga di. Ay, sa matawang ka, oy. Abi ka ano bigong kayo malumutan. Wala dagdag kay kong tigong gani. Gusto mo an-ana di ay? Ha? Gago! Matawang ka, oy. Wala kay buwag pa ka ko. Oh, kibuha ko, eh. Dili na ko, eh. Dili ko. Magbuwag ka na ko nga di pasubay na di ka. Ha? Masulat ko mo? Oh. Ay, anong ipasasalan mo rin mo? Ayaw, di ba? Ikaw kay. Ako lang ka. Akatumanan rin gamito na to. May mamalik na tagsagi ko ginamos. Ayun lang mga inasal kay mahal kayo. Wow, ito siya. Mata siya? Huwag mga